Alam niyo ka-promdi, na experience ko sa pagtatanim ng mga buto-buto, madalas siya kinakain ng ng snails kapag bago siyang tubo, kapag lumitaw na yung dahon sa buto ng gulay or halaman, bigla siyang kinakain ng snails. Pero may nakuha akong paraan ka-promdi na yung madali palang madaling lunasan na ngayon. So hindi ko kailangan ng spray na na lason or yung chemical na spray para hindi siya para hindi siya kainin ng snails. May na-discover ako ka-promdi. Magandang araw sa inyo mga ka-promdi. May binili akong seeds ng mayana. So itatry kong ilagay na sa soil para tumubo. Ito siya ka-promdi. Yung tatak niya is known you. Marami na akong natry ng ibang ganito na binili ko sa sa isang hardware store. So iba-ibang halaman yung binili ko, hindi lang ganito. At yung friend ko nung pumunta ng Japan, pinasalubungan yun ako ng napakadaming ganitong mga halaman ng iba't ibang varieties, hindi lang Coleus. Ito ka-promdi Coleus Coleus or mayana. So sana sa seeds na ito may tumubo ng kakaibang halaman or kahit anong basta kulay blue. Sana may tumubo ng kulay blue. But before anything else mga ka-promdi, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel po. At don't forget to check the notification bell para updated po kayo sa aking mga post na videos. Ayan po ka-promdi. Yung ka-promdi, yung buto, so itatanim ko siya ngayon dito sa aking maliit na taniman. Para malaman ko na kung anong tutubo. So ihalo ko lang siya dito sa aking maliit na paso sa tinaniman ko ng watermelon na peperomia. So kasi hindi siya masyadong gumanda nung iniwan ko siya, kaya parang gusto ko ilagay doon sa lilim. So habang nakalagay doon at pinapalago ko yung peperomia, sasabayan ko nito ng ng Coleus na mga seeds. Madali naman tong ilipat sa sa ibang lugar once na tumubo na, saka hindi masyadong sensitive yung Coleus. Kaya ka-promdi, ko siya dito, ililipat sa maliit na paso kasama yung peperomia na winter melon ba yun or watermelon. So ganun ka-promdi. Ito medyo maliit lang yung paso na lalagyan ko. So sa gitna ay watermelon or peperomia watermelon or winter melon. Yung diyan ko ilalagay yung konting buto ng mayana, tapos ilalagay ko dun sa medyo malilim para alam ko kung tutubo na, para hindi na ako magantay pa kasi na-excite na ako dito sa sa seeds na ito. So ito ka-promdi, sisimulan ko na. Parang wala akong nasasalat na buto. Siguro sobrang liit ng mga nito. So nandito pa pala sa loob, meron pang isang parang halos wala akong makapa. Ayusin ko lang muna to. Ito ka-promdi, hindi ko to tinatanggal. Kasi ito yung parang ferns na parang muse ba yun? Wonder Mew, parang ganun, nakalimutan ko na naman yung name niya. But ito ka-promdi kasi yung ibang klaseng yung nagkukulay blue ang dahon. Hindi siya yung lumod na tumutubo. Kulay blue yung nito, halaman talaga siya.
maganda rin siyang pananim. So marami na rin ako niyan dito, kaso parang natutuyo ng ano, gusto niya sa ano, gusto niya sa lilim. Kaya pag ano, pag may time na ako dito, kasi masyado akong hectic yung time ko, kaya hindi ko siya magawa-gawa. So ito ka-from bubuksan ko na siya. So yung seeds na to ay mix, hindi lang isang kulay. Sana may tumubo ng kulay blue. Yung seeds niya ka-from halos hindi naman makita. Sobrang liit niya, parang tungaw. Kulay brown. Ayan, yun ako dito. Sana hindi kainin ng langgam. Nagdagan ko kasi parang baka hindi tumubo. So parang pag ano yung iniisip, pag makita mo yung buto, iisipin mo na paano kaya lalabas yung dahon dito sa sobrang liit. Paano kaya siya tutubo sa sobrang liit niya. Mayroon pang natira, hindi ko siya ubusin para ano, just in case na tumubo ito. So ano ko naman siya sa ibang lugar. Yan. Alam niyo ka-from na experience ko sa pagtatanim ng mga buto-buto, madalas siya kinakain ng ng snails kapag bago siyang tubo, kapag kapag lumitaw na yung dahon sa buto ng gulay or halaman, bigla siyang kinakain ng snails. Pero may nakuha akong paraan ka-from na yung madali palang madaling lunasan na ngayon. So hindi ko kailangan ng spray na na lason or yung chemical na spray para hindi siya para hindi siya kainin ng snails. May na-discover ako ka-from ito lang. Oregano lang ka-from pag nagtatanim kayo ng mga buto ng palay or buto ng gulay, buto ng halaman, dapat lagyan yung ganito, yung dahon. Tabihan nyo ng dahon ng oregano. Nasubukan nyo ko na to ka-from subok na ito at very effective. Yung mga bagong gulay, di ba, bagong sibol na galing sa seeds, lalo yung parang masarap kainin. Yung ganun din sa halaman kasi na-try ko na. So kinakain ng snails. Pero nung tinabihan ko ng oregano kasi nalaman ko na pang anti-insekto, lumalayo ang mga insect sa sa oregano, sa dahon niya o sa amoy niya. Kaya ginawa ko, naglagay ako ng oregano sa mga tabi, sa paligid nung tawag doon, nang tinanim ko na na seeds, lalo nung bagong sibol na mga seeds. Ganong ginawa ko ka-from tapos nung simula nun hindi na siya kinakain ng snails. Lumalayo ng mga snails sa lupa na tinaniman ko ng seeds. Tapos ito ka-from kapag nilagay mo ito sa lupa at itinabi mo sa yung halaman na kinakain ng snails, tutubo rin ito ka-from at magiging oregano ulit siya. Yung oregano na dahon ay magiging tutuban ulit siya ng katawan niya. So kaya very effective yung pag ganito kasi hindi siya namamatay once na nilagay mo siya sa lupa. So siya, mag-uugat at magdadahon at magkakaroon ng mga suwi. Ayan, ng mga sanga, magkakaroon siya ng mga sanga. So ka-from ito, habang nandiyan siya, para hindi siya kainin ng mga langgam, snails, yun, lalagyan ko ng oregano. Effective to mo ka-from try nyo sa inyo. Baka sabihin nyo niloko ko kayo. Tama to ka-from ginawa ko to noon pa. Yung bago lang ako naghahalaman. Or nung bago ako naghahalaman, hindi ko nilagyan ng yan. Pero nung lumalayo sa kanya yung mga insekto, ayun, nilagay ko sa mga bagong sibol na halaman. Kaya ka-from wag niyong kalimutan maglagay ng oregano, dahon ng oregano sa inyong mga tinanim na seeds.
mapa-vegetable man yun or halaman. Ayan ka-promdi. Kaya ito, ilalagay ko to doon sa ilalim ng aking lababo dahil malilim doon at minsan natatamaan din ng araw. Siya nga pala ka-promdi, gumala kami ng friend ko kahapon. May pinuntang kaming isang garden. So nakita ko mayroon mga kolyo sa kalsada na abandon lang naman, maraming variety pero hindi ko na tinignan lahat. So ito yung ito may nakuha akong kolyos. Although binigyan ako nito ni Melody nung pumunta ko ng Manila, binigyan niya ako nito. Kaya lang iniwan ko na lang sa Manila dahil gustong-gusto ng ate ko doon na gustong-gusto ni Ate Doris yung mayana na iyon. Hindi ko alam kung anong klaseng variety ito. Tapos ito mayroon din parang chocolate mint na ito, chocolate mint na mayana. So iniwan ko lang siya kagabi doon sa labas at umulan ng malakas ito. Parang buhay na buhay. So dapat tatanggalin ko naman yung ibang dahon niya para hindi siya masyadong malanta pag tinanim ko. Although madaling mabuhay yung mga mayana dito kahit hindi ko tinatanggalan ng dahon. Dire-diretso na siya mabuhay. Okay na ito. So mayroon pang dito ka-promdi. Magkaibang variety siya. Kung titingnan nyo, magpareho yung kulay niya. Pero iba yung dahon nito, ibang variety. Yung siya parang chocolate mint din. Kasi ito ganun din. May green sa gilid, tapos parang brown sa gitna. Yung malaking dahon. Ito ganun din. Green sa gilid, but yung niya dahon, iba. May siya, hiwa-hiwa na maliliit. Tapos medyo marami yung green nito. At yung kulay niya pareho din. So, nakadalawang varieties ako ng mayana doon. Although marami akong nakikita mga ibang mayana doon na varieties, pero hindi na ako bumili. So, lumura lang naman kung bibiling ko. Kaya lang na-intriga ako dito sa yung isa nakikita ko maganda. Yung naman doon, yung mga mayana na nakikita ko, parang wala naman kakaiba kasi yung hinahanap ko ngayon, gusto ko yung kulay, maganda yung kulay. Tapos ito ka-promdi, nakikita nyo to. So, binili ko ito 50 pesos. Mura na kasi ang laki-laki na. Tapos, ngayon lang ako nakakita ng ganitong variety ng kolyos. Tingnan nyo ka-promdi yung dahon niya. Neon na may brown or choco. Neon choco brown. Parang ganon yung kulay niya. Napaka-lush niya na ka-promdi. Ready to plant na. Mas maganda siguro pag puputulin ko siya dito sa banda dito para mas dumami. Pero saka ko na lang babawasan pag naitanim ko na sa lupa. Ayun ka-promdi yung project ko ngayon. So, parang pang ilang varieties ko na to ng mayana. So, actually ka-promdi, hindi ako kukulik ng mayana. Ang tinitingnan ko lang naman yung pang decor ba sa garden para magkaroon ng kulay. Yun lang ka-promdi. Hindi ako bumibili ng mga although may pangbili na rin naman ako, pero iniisip ko bakit ako magkukulik ng mayana. Ang gusto ko lang naman magkaroon ng buhay yung garden ko, kaya yung binibili ko or hinihingi ko yung mayana makulay. Kaya ito ka-promdi, bumili na ako ngayon ng mayana. First time kong bumili ng mayana ka-promdi. So ito yung nabili ko. Ito nga, magandang kulay niya. So, kakaiba, parang plastic ang dating. Ayan po. Ayan po mga ka-promdi, i-update ko po kayo sa binili kong seeds at tinanim sa lupa, kung anong nangyari, kung anong mga halaman na tutubo doon, kung anong lalabas. Maraming pong salamat sa inyong panunood. Don't forget po to subscribe to my YouTube channel at paki-check na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos na ipopost. Maraming pong salamat. Mabalos po.